May pakiusap po ang mga lokal na otoridad sa madayuhang grupong tumutulong sa retrieval operations sa Visayas. Sana raw ay makipag-ugnayan sila sa mga lokal na opisyal para mapanatiling organisado ang operasyon. Mula sa Tacloban City sa Leyte, may ulat on the spot si Victoria Tulad. Victoria? Siya pinabulaanan ni Task Force Retrieval Head at Bureau of Fire Protection Region 8 Chief Colonel Pabito Cordeta ang ulat na mahigit 100 bangkay ang nakita ng mga kinatawan ng Chinese Red Cross na palutang-lutang sa bahagi ng San Juanico Strait dito sa Leyte. Pinuntahan daw ng kanilang grupo ang naturang lugar at ang nakuha lamang ay 23 bangkay. Hindi naman daw nakipag-ugnayan sa kanila ang Chinese Red Cross na magsagawa ito ng retrieval. Hindi rin tiyak ng task force kung saan dinala ang mga nakuhang labi. Paglilinaw ni Cordeta, malaking tulong ang iba't ibang grupo na nagre-retrieve ng bangkay. Pero sana, kino-coordinate raw ito sa kanila at sa kanila rin tina-turn over dahil nakikipagtulungan sila sa DOH, SOCO, PNP at NBI para sa pagkakakilanlan ng mga nasawi. Matapos ma-retrieve ng task force ang katawan, inilalagay na nila ito sa body bag at ibinibigay sa SOCO. Ang SOCO naman ang magtataging at ang NBI ang magsusuri para sa anumang palatandaan ng pagkakakilanlan. Sa araw-araw, umaabot pa raw sa 20 hanggang 25 bangkay ang natatagpuan ng task force sa Leyte. Posibleng marami pa raw ang natabunan ng mga debris. Sa huling tala, umabot na sa 2,215 na labi ng tao ang kumpirmadong na-retrieve. Yan muna ang latest mula rito sa Tacloban. Balik sa'yo, Pia. Maraming salamat, Victoria Tulad.